Hi guys, so maglalaro tayo ng tinatawag nating infection smile. So ito, lalaruin natin ang infection smile na kasama si Adidas Good Boy. So naglalag pa nga. Lag si Sen pato, pinabakla ko po si so kuha na tayo ng mga gamit pang laban. But wala. Lag yun. Ito na ang gamit pang laban. So, anuhin natin si Kuya Justin. Anuhin natin. Ayan. Yan. Ay, paano tumalon? Ito si Adidas Good Boy pala. My name is John Silap. Boom! Baksak pa na. Patay na. Uy! Help! Tulog! So, naglalag. Ang lag. So guys, inaano ng video sinat Daffy. O, diba ang love? Ito po si Adidas Good Boy. Super power up. O, parehas po kami. Pero siya dalawa. So guys, let's go na. O, yung lalaban o. T-shirt yung lag. Ang log. Hinabol na ako. Yun, buti hindi tayo nahulog. Uy, ba't mo inaano yan? Laban. Ito po. Yun lang kasi guys. Para matalo natin ang mga kalabang ito. Dahil sila ay player lang. Alam ko dito may shotgun dito. Tignan nyo guys. Laba. Sana hindi pa umagang itong labang to. Bisit, nahulog! You already shotgun. Ang tagal mag-respawn. Ay, mag-respawn ka. Baka tulungan kung namatay ang ating karakter. Ito na, nag-respawn na siya. No, means no. Don't get caught. Here you go. Don't get caught. No, mean no. Ano sinasabi mo? No, mean no. Tadyakan ko mo kaya mo. Uy. Ba't may nanay? Sorry. Malaga ko, sorry. Sorry lang. Si Adidas Good Boy, oh. Ay, lag ko talaga. Dapat doon lang tayo sa itim. So, tingnan nyo. Nawala si Adid. Uy! Kala ko kung ano. Uy! Reset! Reset muna nga tayo. Dari namatay tayo. I wanna. Please, sana hindi maglag. Sana lang. Shit, naglalag. Ano ba yun? Buti. Boom. Sana hindi maglag. Oh, bigay ko naman dapat yun eh. Mayaman na karakter natin. Yup. Ano ba itong talon na itong liit? Oh, yun o. Lumalakad tayo sa sobrang lag. Ako ay isang nag-teleporter. Pero ito teleport. Yan. So guys, lag pa rin. Hala. Kasi itong lag na ito, nakakainis eh. Oh, nakakainis itong lag ko rin. Sana mawala na ito. Hindi makawal ito. Hindi tayo nauulog, oh. Diba? Pangit kasi eh. Sadyakan ko itong wifi ba? So, try pa rin natin unlock na ito. Wala akong nakuha. Yan, dito tayo. Yan, ganyan.
Ay! Ilit kang lag ko. Wait, lag. Bakit? Ibo naman ako dito. Dito ako maglalaro. Whee! Di tayo nahulog dito. Oo. Di tayo nahulog dito. Yan. Oo, diba? Di tayo nahulog. Yan. Oo. Taboy! Yan. Nice. No visitor shop sas. No visitor shop sas. O, ginagawa nyo, baka robot. Mami, ano yan? Ano ganyan? Kadyasin pa rin. Wala! Isip. Nalabot. Oh, tumaob pa tong isang to. Uy! Yun, ba't hindi tayo namatay? Nice. Uy. Tapos, ganyan ulit. Lag. Paano maglag? Yan ba yan? Ano naman ah? Yan. Yan. Tapos yan. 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 Hindi ako makakita. Ano dito? May secret lagusan dito. Wee! Wee! Mami, dyan na yung laba. Dyan na. Nakita. Gumana na. Lalag po. Ang screen natin. Bulat na bulat po. Pating Friday nag-pumping. Hindi ako makapaglaro. Dito na tayo sa pangalawang lagusan. Okay lang sa Mountain Robles. So guys, susunod lang dahil malak palisin namin ito dito naman bali yan magpapakamatay na tayo dito tama yung yellow just pop na lang pero pa namatay tayo